Hey guys, it's Paolo here, and in today's video, ang ituturo ko sa inyo ay yung 2 simple steps para kumita ng up to $460 a day with affiliate marketing. Okay, welcome back to the channel. Ngayon, kung bago ka lang sa channel ko, my name is Paolo Beringuel, and I teach people about how to make money online with affiliate marketing at paid advertising, real estate investing in the Philippines, at cryptocurrency investing. So kung gusto mong makareceive ng mga ganitong klaseng videos, please give this video a like or thumbs up, share it with your friends, and make sure that you hit the subscribe button. Turnan mo na rin yung notification bell para ma-receive mo yung updates kapag naglabas ako ng bagong video. So in this video, ang ituturo ko sa iyo ay yung 2 simple steps para kumita ng up to $460 a day with ClickBank affiliate marketing. Ngayon, kung bago ka lang sa ClickBank, yung ClickBank is affiliate marketplace at ang kailangan mo lang gawin is mag-sign up ng free account. So ilalagay ko na lang sa description ng video yung link papunta dito sa ClickBank sign up page and makita mo nakalagay 100% free to join. So lagay mo lang yung information mo tapos agree to the terms and then click on join ClickBank. Kapag nakapag-join ka na sa ClickBank, diretso ka dito sa marketplace and then punta ka dito ngayon sa find products. Type mo yung keywords na super affiliate system and then hit search. At ang mangyari is lalabas itong item na super affiliate system, John Crestanis auto webinar. Ngayon, para makuha mo yung information kung bakit ba natin pinopromote ito, makita natin dito na kapag nag-promote tayo nitong offer na to, pwede tayong kumita actually ng from $460 all the way up to $700. So, click mo lang yung link na nakalagay na affiliate page. Pag click mo yung link, dadalhin ka niya ngayon dito sa affiliate page at dito mo makikita lahat ng information about this particular affiliate offer. So, ngayon makikita mo dito, nakalagay, we can generate up to $460 per sale. So, that means yan yung pwedeng commission na pwede mong kitain. So, $460 in commission. Tapos may video dito na pwede mong panoorin kasi pwede siyang kumita. Pwede tayong kumita ng up to $756 a day dito sa affiliate offer na to. So, panoorin mo lang yung video para makuha mo yung information. And then, ang next step is kailangan mo lang kunin yung affiliate link mo. So, paano mo ba ipopromote? So, kailangan mo lang gawin is click on promote. And mag-open up si ClickBank ng hoplink generator. So, ito yung hoplink generator. So, ang gagawin mo lang dito is make sure na nakalagay yung tamang account nickname. So, yan yung nickname mo. At sa tracking ID, ilagay mo lang is AMTC. Ito yung traffic source na gagamitin natin. And then, ang pipiliin mo na page kasi maraming page na options dito at pwede mo yung tignan bawat isa. Click mo lang yung icon nag-magnifying glass. Ngayon, ang pinaka-best converting page na nagpo-produce ng sales at commission is yung default page. So, pag click mo yung link, yan, mag-open up yung page. So, ito yung pinaka-page na ipopromote mo. Yan. So, very professional looking yung page at hindi mo na kailangan gumawa ng landing page or gumawa pa ng autoresponder kasi ang kailangan mo lang gawin as an affiliate is i-promote itong link na pin-provide nila at ang mangyayari is kapag yung mga tao, halimbawa nag-promote ka na, yung mga tao na pupunta dito sa affiliate link mo or sa page mo, pag nag-register sila sa webinar at nag-secure sila ng spot, nanood sila ng webinar at each time na manonood sila ng webinar, then dun ka ngayon pwedeng kumita ng up to $460 to $700 a day. Ngayon, paano ba kunin yung link? Gagawin mo lang, ilalagay mo yung nickname, tracking ID, tapos select mo yung page and then click on generate the hop link. Pag click mo ng generate hop link, ayan sa baba, ibibigay niya sa iyo yung generated na hop link. Ito yung pinaka-link na ipopromote mo. So, yan yung pinaka-affiliate link na gagamitin mo. So, copy mo lang yan or click mo lang yung icon, copy lang yan. Then, ang next step, yung second step natin is pupunta ka ngayon dito sa website na ang pangalan is Affiliate Marketing Traffic Cartel. Bakit ka ba kailangan pumunta dito? So, ganito yon. Since ang kailangan mong gawin is i-promote itong page mo which is yung affiliate link mo, ang most common challenge ng mga bagong tao, yung mga tao na bago lang sa affiliate marketing, is paano ka ba magpo-promote or paano mo ba ito ipopromote at paano ka makakakuha ng traffic or website visitors na pupunta dito sa page na to. So, ang pinakamadaling way is bumili ka ng traffic. So, pag pumunta ka dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel, ang kailangan mo lang gawin dito is bumili ng package at ako na mismo yung magpo-promote para hindi mo na kailangan problemahin yung pagpo-promote.
Hindi mo kailangan kumausap ng tao, hindi mo kailangan mag-recruit dahil hindi naman to network marketing. Referral marketing lang to na affiliate marketing. So kailangan mo lang gawin is mag-promote at i-invite yung mga tao dito at sila na yung manonood ng webinar. At itong si John Cristani, siya na yung mag-i-explain. So, pagpunta mo dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel, panoorin mo lang yung video. And pag nag-scroll down ka, makikita mo dito, nakalagay, you can now use the exact traffic source that I use to generate multiple six-figure income online. So, kung sinusundan mo ako sa YouTube, sa social media, alam mo na super affiliate ako. So, ito, makikita mo. Sa account ko, itong account na to, kumita na siya ng $523,000. Dito sa isa pang account, kumita na ako ng $384. At dito sa ClickBank, kumikita ako anywhere from $400 to $1,000 a day. At sa ngayon, meron kang opportunity to use the exact traffic source that I use to generate multiple six-figure income online. So, paano ba yung gagawin? So, madali lang. Pagpunta mo dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel, nakalagay dito, pick your preferred traffic package below. Depende sa budget mo. At right now, meron tayong buy one, get one free promo na kapag ang binili mo is 1,000 clicks or more. So, pag pumunta ka dito sa page ng Affiliate Marketing Traffic Cartel, ang pinaka-smallest package na mabibili mo is yung 200 buyer clicks. So, one-time payment lang yan na $500. Tapos, makaka-receive ka ngayon ng traffic o yung mga tao na pupunta dito sa page mo. Okay? So, yung mga tao na pupunta rito. At yung traffic na yan is 100% top tier traffic. Ibig sabihin, ipopromote natin yung link mo dun sa mga tao na nakatira sa US, Canada, UK, and Australia dahil sila yung mga tao na may pera at sila din yung may mga credit card. So, yung pinopromote natin, kayang-kaya nilang bilihin yan. Okay? So ngayon, pagdating dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel, pipili ka lang ng traffic package. Depende sa budget mo. So kung halimbawa, ang binili mo is 1,000 buyer clicks, ang marireceive mo is total 2,000 clicks kasi nga buy one, get one free. Kung ang binili mo is 2,000 buyer clicks, makaka-receive ka ng 4,000 buyer clicks. At kung ang bibilin mo naman is yung 3,000 clicks, then makaka-receive ka ng 6,000 buyer clicks. So ganun lang kadali yan. So, ang next step is pag nakapili ka na ng package, click mo lang yung add to cart, tapos dadalhin ka niya ngayon dito sa order form. So, pagdating sa order form, simple steps, pipiliin mo lang yung traffic package na gusto mong bilhin. So, let's say 1,000 buyer clicks to $2,500 lang yon. Scroll down, tapos lagay mo yung first name, last name, email. At dito makikita mo nakalagay, put your landing page link or affiliate link here. Ano ba yung link na gagamitin mo? So, babalik ka lang dito sa ClickBank. Dito sa Hoplink Generator, again, ikakopy mo lang yung link, tapos babalik ka sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, yan yung link na gagamitin mo. Yan, ganun lang siya kadali. Hindi mo kailangan magpakahirap, hindi mo kailangan mang-istorbo ng tao sa Facebook, hindi mo kailangan pestehin yung mga kaibigan mo. So, bibili ka lang ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. Tapos yan, lagay mo lang yung credit card or debit card details mo, then complete the order. Gusto mo naman gamitin via PayPal, then click mo lang yung link, or kung gusto mo magbayad gamit ang crypto, click mo lang itong link na to. So pag click mo yung via PayPal, dadalhin ka niya sa PayPal order form. So again, confirm mo lang yung traffic package, $2,500 para sa 1,000 buyer clicks. And ilalagay mo lang yung first name, last name, email. Tapos dito, paste mo lang ulit yung link mo. Yan, ganyan lang siya kadali. Walang kahirap-hirap. Kung marunong kang gumamit ng computer at mag-copy and paste, kayang-kaya mong gawin yan. Then, ang next step is click mo lang yung PayPal or PayPal credit. And kung gusto mo naman magbayad ng crypto, sa mga nakakaintindi ng crypto, pwede mo rin i-click itong click here to order via crypto. Dadalhin ka niya ngayon dito sa page na to. Pagpunta mo ngayon dito sa page na to, ayan, pipili ka lang ng traffic package. Let's say 1,000 buyer clicks, $2,500. Step number 2, kung marunong kang gumamit ng crypto, maintindihan mo yung sinasabi ko. So, i-transfer mo lang yung cryptocurrency dito sa wallet address. So, kung magbabayad ka ng Bitcoin, send mo lang yung Bitcoin dito sa address na to. Kung magbayad ka ng Ethereum, send mo lang yung Ethereum dito sa address na to. So, kapag nakompleto mo na yung purchase, next step is dadalhin ka niya sa confirmation page. So, nakalagay dito, we receive your order. We will be processing it shortly. You will get an email or Facebook message from us. So, simultaneously, makaka-receive ako ng email at magre-reply ako dun sa email at i-email kita para makuha mo yung resibo ng binili mo, pati yung tracking link.
And pwede mo din gawin is click mo yung button at pwede mo din akong i-message dito sa Facebook page ko. So, lagay mo lang dito tapos i-message mo ako, sabihin mo lang na bumili ka ng traffic package. Either way, makaka-receive ka ng email sa akin at yung communication. Then, ngayon pag-usapan natin ano ba yung next step kapag bumili ka ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, kung halimbawa, bumili ka at meron tayong buy one get one free traffic promo at bumili ka ng 1,000 buyer clicks. So that means makakakuha ka ng 2,000 clicks. So yung 2,000 clicks na yon, ang gagawin natin is isi-set up namin yung campaign mo. So kailangan mo lang maghintay dahil mag-set live yung campaign. Kami na yung mag-a-advertise. So pag nag-go live na yung campaign, 2,000 na tao yung pupunta dito sa affiliate link mo. At again, yung mga tao na yon, syempre gusto rin nilang kumita ng up to $10,000 a month. Kiklik nila yung button, complete nila yung form, and secure your spot. Pag nag-register sila sa webinar, itong may-ari, itong si John Cristani, siya yung magse-setup at siya yung gagawa ng webinar. So, hindi mo kailangan kumausap ng tao, hindi mo kailangan mag-recruit. Si John Cristani yung gagawa ng lahat ng trabaho. At kapag bumili yung mga tao na yon, dun ka na ngayon kikita nung sinasabi natin na $460 to $756 in commission. At makita mo yan dun sa account mo, ganito yung magiging itsura ng account mo. Yan. Pwede kang kumita ng $400 to $1,000 or more. So again, ang kailangan mo lang gawin, bibili ka lang ng traffic package dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, ganun lang siya kadali at yan yung 2 simple steps kung paano ka pwedeng kumita ng up to $460 sa ClickBank Affiliate Marketing. So, for those of you na interesadong mag-promote at i-promote itong mismong offer na pinapakita ko, ilalagay ko sa description ng video yung mga link para makapag-join kayo sa ClickBank and then bili lang kayo ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel and kami na yung bahala mag-promote dun sa affiliate link nyo. At kapag live na yung campaign mo, ayan, yung mga tao, pupunta sila ngayon dito sa page na to at magre-register sila sa webinar at each time na merong bibili, dun ka na ngayon kikita ng $460 in commission. So, ganun lang siya kadali. So, I hope that you like this video and I hope na nabigyan ko kayo ng information kung paano kumita ng up to $460 online dito sa affiliate marketing. So, kung meron kayong iba pang questions, lagay nyo lang sa comment section below or pwede mo rin akong i-message dito sa Facebook page ko at I'm more than happy na sagutin yung mga questions niyo. Otherwise, lahat ng links nasa description ng video para makapunta kayo sa ClickBank at dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. And if you like this video, please give this video a like or thumbs up, share it with your friends. Subscribe na rin kayo sa channel at i-turn on nyo yung bell para ma-receive yung updates kapag naglabas ako ng bagong video. So, thank you for watching guys and I look forward na ma-receive yung mga orders niyo and I look forward na makita ko yung resulta ninyo kapag nagsimula na kayong kumita anywhere from $460 to $756 in commission. So, thank you for watching and I wish you all the best and God bless.